Yan guys, oh. Oh, wow. Yan sir, pampanan nyo sir. T-shirt Melos. So mapagpalang umaga po sa inyo lahat. Ayun oh, isushoot na namin. Ma'am, mali gagawin nyo. Video nyo kami. Sir, huwag nyo muna ilalapit sir. Yun, second session po. Hindi na papalag siguro to. Ha? Okay sir. Ronggol. Nabi ako dito na ro. Hindi ay sa po. Ala kasara. Si sir, ipatong niyo pala sir, tamaligaligyan ako. Ilang. Malikot. Malikot bebeng. Malikot siya. Hindi naman. Ilang matigas pa po. Mamaya ko na po. Wait na. Sa medyo ano yan. Iyak ko. Sige. Ilang arsab ka nga. Second mo na yan. Okay. Wait mo. Parang hindi siya ano. Sabi. Matakal ka na siya. Matakal ka sudam. Meron takaw. Matakal. Toy, isla. Taka na. Listen. Aruna mo. Atindi ka. Ayun ang alagang magic hands. Naging marunong na siyang ano. Alright. In load. Okay ka lang? Hindi na masakit. Hindi pagka stress din. Ayaw niya magpa-start pag ganyan. Manakis na maihol. Okay ka lang? Ha? Okay lang yung bebe. Mama. Obo. Hindi, sad lang na. Mabay-bay tayo. Yun, alright. Madam, picture na. Picture na.